how to achieve my perfect root tint using my L'Oreal Majirel 6.66. Keep watching. Welcome back to my YouTube channel. This is CindyLove, mga kabayan. Today, share ko sa inyo kung paano ko i-tint or kulayan yung roots ng aking hair kasi ano na siya, black at marami na siyang white hair. So, kakailanganin natin kasi dito ako, lagi ko siyang ginagamit, yung L'Oreal Majirel. Kasi may pagka-red yung hair ko, kailangan ko ng 6.66. Yan. Then yung pang-mix natin na 9% kasi gusto kong i-lift yung aking hair para makuha yung pagka-red niya. Yan, ginagamit ko 9% or 30 volume. Binili ko siya sa Sally. Tsaka syempre, kailangan natin ng mixing bowl. Tsaka yung comb at brushes. At tsaka yung gloves. Dapat lagi tayo naka-gloves. Yan. Tsaka, para hindi tayo ma-irritate yung scalp, yung sa may noo natin, dapat gamit tayo ng Vaseline. Tsaka, para mabilis siya matanggal. Tsaka na natin ng mixing. Pang-mix. Yan, mga kailangan natin. Yan. At syempre, ang comb. Yung clips, mga clip, kailangan natin yung mga clips. Yan, nag-start na tayo. Kailangan natin siyang ubusin yung isang tube kasi makapal yung aking hair. So, kailangan natin ng isang tube. Yan, ubos na siya. Ito yung ating hindi ko siya matanggal. I-mix natin ng bonggang-bongga. Ubus na siya. Para tayo mag-bake. Dapat ganito ang texture ng ating pang-color para kapit na kapit siya. Yan, mag-start. Mag-start na tayo. Dapat ipusog ng hair, tapos yung noo natin, lalagyan natin ng Vaseline para hindi siya para hindi maapektuhan yung ating anit. Tapos mabilis siya matanggal yung kulay. Kasi red ang ating gagamitin. So, mapulang-mapula siya. Tapos, section natin siya. Tinaman yung mga kabayan na yung hair ko. Super
white na at itim. Section natin siya ng T section. Dapat ganito ang pag section. So, start na tayo mag-color ng aking roots kasi black na talaga siya at saka marami na siyang puting buhok. Dapat ganito. Huwag natin kalimutan magsuot ng gloves para hindi tayo ma-irritate yung ating hands. Tapos, kailangan i-section natin siya ng manipis para hindi natin makaligtaan or ma-miss yung mga white hair natin. Dapat ganyan, kanipis yung pag-section ng hair para cover na cover talaga yung ating mga puting buhok. So, itutuloy-tuloy ko lang to at I will be back. So, ayan, tapos ko na lahat kulayan ang aking roots. So, bago natin siya i-rinse or banlawan, babad mo natin siya ng 45 minutes. So, I will be back after 45 minutes. Pagkatapos ko siyang i-rinse. So, after 45 minutes, ayan, nabanlawan na natin yung aking hair. At i-check lang natin kung nakulayan lahat. Basa pa siya, pero look, the color is perfect. Check ko lang yung kung na-cover lahat. Wala nang gray hair. Totally newborn red. So, i-blow dry ko lang. Ayan. Okay na yung aking roots. Check lang natin kung talagang na-cover yung mga white hair. Cover na siya. So, ayan na siya. So, if you do like my video vlog today, please do thumbs up. And don't forget to click the bell notification so you will update kung meron akong video. And do not forget to subscribe. So do not forget to subscribe to my YouTube channel, CindyLove. Thank you for watching. Salamat po. Bye.